Hi guys! Welcome sa Luto at Negosyo. Ngayong araw na to, ituturo ko sa inyo ang pinakamadaling paggawa ng banana cake. Tara na, simulan na natin. So una guys, gagamit tayo ng 3 banana. Mas maganda yung ripe na talaga yung bananas. Yung sa akin, sakto lang. So pwede naman siyang gamitin para makagawa tayo ng banana cake. So ito, babalatan lang natin siya. And then ilagay nyo sa bowl. Repeat procedure. Then pagsamasamahin nyo siya at i-mash nyo siya ng tinidor or any kind of utensils na pwede nyong ipang-mash. Pagkatapos nito, maglagay tayo ng 1/4 cup of sugar. Pwede kayong gumamit ng dark brown sugar or white sugar. Depende po sa inyo. Yung color lang ang mag-iiba doon sa pagluto ng banana cake. So ito, hahaluin lang natin siya. Mix all together. Itong recipe na to, pwedeng yung inegosyo, pwedeng sa handaan. Then, mag-add tayo ng 70 grams of unsalted butter. So, continuously, hahaluin lang natin siya hanggang sa matunaw yung butter. Pagkatapos niyan, maglagay tayo ng room temperature na 2 egg. So, haluin lang natin siya. So, make sure na mag-combine all together. Then, maglagay tayo ng 1 cup and 1/3 of all-purpose flour and then 1 teaspoon of baking powder. So, ayan, ilagay lang natin siya sa lalagyan and then haluin lang natin siya. So, dito i-combine lang natin siya hanggang sa maging even yung texture niya. So, napakadali lang nito guys. Sobrang dali talaga at kayang-kaya nyong gawin sa bahay. And sobrang healthy pa ng recipe na to. Pwede rin kayo mag-add ng toppings if you want. Yung sa akin, napakasimple lang, hindi na ako naglagay. Pero pwede kayo maglagay ng raisins, ng any choice of your toppings. So, ilalagay na natin siya sa lalagyan. Ipantay nyo lang siya ng tamang-tama. Shake and then itap nyo lang siya. So, pwede na natin tong iluto. So, dapat naka-preheat yung oven nyo ng 180 degrees Celsius and you can cook this for 40 to 45 minutes. So, luto na ang ating banana cake. So, dito, i-cool down mo muna siya. As you can see, nagmo-moist siya. At tamang-tama lang yung
kulay niya sa ibabaw. Hindi siya sunog and saktong-sakto lang talaga. So, alisin lang natin yung paper. So, ito na siya guys. Ito na yung ating banana cake. And then, ipapakita ko sa inyo at isi-slice natin kung gaano kaganda ang loob. Kita nyo naman guys, napakadali, napakasimple lang ng paggawa ng banana cake and healthy para sa inyo. So ayan siya guys, ito na ang ating banana cake recipe. And kung bago pa lamang kayo sa aming channel, huwag niyong kalimutang i-click ang subscribe at ang notification bell para updated kayo sa lahat ng aming mga videos. So, see you next time! Bye!